Anak, Aidan, masarap ba yung daliri mo? Naku, sarap na sarap. Masyado. Naku. Yan yata ang breakfast, lunch at dinner mo. Ano bang flavor yan, anak? Lasang ano ba? Lasang barbecue? Ay, hindi. Lasang milk. Kaya masarap. Naku. Masyado naman, oh. Ayaw na? Tapos na? Tapos na ba? Tapos nang kumain ng daliri. Ay, hindi pa. Oh. Ayun na naman. Paborito mo yung sa kanan. Oh. Oo, nagde-decide ka kung ano pang kakainin mo. Hindi na. O, sige. Oo, kakain ka na ng totoong pagkain. Oo. Oo. Malapit na. Ay, nako.